Hiling ako. Iyan pahili, ano, 380. So, Wala mati. ha? Kang, kira, 480 kilo. Ha? Iyo, dagdag ko naman. Ayan, ito. Hindi na. Basa mo na. Ayan. Talakito. Saan ka pa? Ano?
Ito dito ang basura do. Saan to tayo? Ha? Bira. Harag ito na. Inak mo? May tarang barbecue. Harag ito na ko doon. Iya kita kasi barbecue. Ha? Iya kita lagi. Ay, mahantik na ako dati sa barbecue. Sabi ko, may pagkaroon doon. Di ba nag- camera mo? Talaga may tara mo sa stroke eh. Di, ang pili. Ada kita nga ni Kapitan. May ito dito mo siya ng-print ko sa simbahan. Ito yung siya na sa YouTube, ikano ko. Pero bakit maband ako doon? Hindi ko nalubog ng ay. Natagahan ba ba? Dahil man tayo, iba man ang ano ko. Sira man sa nagay. Oo. Kakulo ng basura. Karoon tayo. Buhay sisig ko guys. Ay ano daw? Tapang buhay tama. Hindi na rin yun. Huwag na ngayon. Nata na bibida pa. Nabanso nga. Tingin ka lang yung mga ulit baga. Mga exotic na na eh. Ha? Mga exotic food. Tapang.